Na nato ni Brad, kay gamay lang itong oras. Sudlo na nato ni si brother, ano yung pangalan mo? Pongkling. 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 Ang nakabisi ko. Patramahon siguro nato ni Brad. Oo. Diretso na ito ni drama niya. Oh. Ay, So gamay na. itong oras. Ang senaryo, gibiyaan niyang chicks. Nga buntis. Nabuntis. Oo. Karon gusto sa tatay nga pangasawaon kay gibuntis. May pandamay. Nisuko ang papa og nihilak ang babae. Ikaw Pongkling ang ikaw ang lalaki nga nang biya og Oo. babae. Chick boy kayo. Chick boy ka. Dili ka gusto nga pakasalan ng babae kay wala pa sa plano nimo. Light camera. Asa na to dire? Aha, karon ka. Ano lang nato na itong oras, Brad, kay para di kay ta mabulilyaso. Action. Usa ka adlaw. Nag-istoryahanay ang duha ka magabya. Og dinhi. Unsa ko na? Tay! Sino ka ng lalaki na? Si Pongkling! Si Pongkling? Oo! Si Fernando Jose nagabuntis sa ako, Tay! Isipon mo, Tay! Gisulti ko siya, Tay! Gabuntis ko, Tay! Dali niya ang kunon nga ihataw! Pero na inanitabo ka ninyo. Tay! Dili lang isa! Dili dalawa! Gusto mo, Tay, hasta 100? Bulilyaso. Kantuan na to na si Pongkling. Oo, Tay! Kantuan na to si Pongkling. Hindi ko, Tay! Mau na ba nilang balay? Mau na ni? Amo nila balay. Pongkling gawas niya! Pongkling! Pongkling gawas niya kung dili ka maging sigos sa maging sinugba. Pongkling! Tingog! Sino na? Imo ni Pongkling! Imo ni! Oo. Papreso bla. Imo ni! Ginbuntis mo ako nga dili ni mo ang kunod. Paano buntis? Ingon mo! Buntis sa kilok gagamit no. Buntis ko! Anong buntis sa ginawa sa kilay? Buntis nga ginagawa sa ilok! Amo na gamit mo niya. Buntis, hindi nga busog. Mustong ko mo, Pongling! Samtan niya nga akong anak. Kinanglan mo di panagutan kay imugid ni. Huwag yung tatay. Niko. Maya mo amot. Niko. Wala na sa iba nga lalaki nga may nagtugpa sa akon kundi ikaw lagit. Oh. Ambal mo sa akon! Ambal mo sa akon! Love mo ko! Nam gani. Pero nam mo ko pero ako ulam imo. Ambal mo sa akon palangga mo ko Pongkling! Pongkling mo ni bata! Samta niya, samta. Kung hindi ka Pongkling! Kung hindi ka! Uya. Kung hindi ka Pongkling! Na, umnito kamot niya. May tani ko yan kaya ako na nani na. Tandaan kapag tapat. Pongkling! Kung hindi mo ni panagutan kag hindi mo ako pag-aslan, bilog ko nga pamilya magadumot sa imo. Tandaan mo ina. Sabat, Pongkling, sabat. Pongkling, bata! Ano isip mo, masisay na haw? Ano? Masisay! Klaro ha! Laro na siya! Hindi ka ni klaro! Liwat ta! Liwat nun, anyone. Masisay na haw? Oo! Mag-iikog ako kung hindi mo ko pakaslan. Kay tungod kahuyanan ini sa amon pamilya, Pongkling. Anong sabat mo, Pongkling? Pongkling! Hindi mo sugot niyaw. Ano dili mo paskaslan ng akong Pakasli anak? ako, Pongkling! Taas ng inyong mata, akong nos nga maliwat na ganayaw. May tundo siya. Nani wala tundo. Na ako nagataw. Sirox kape. Pongkling! Nga! Gusto mo gid wala tudlo, aw? Ay, amo na lang akong aliwatan sa mga royal blood. Maayo ka na, Pongkling. Ngay may tudlo. Magamit na. Mala wala tundo. Pero magamit niya mo. Pinimon makaginayaman. Basta, Pongkling. Pagkasalan mo gid ako kung hindi. Pahiwitan ko ikaw. Ay, salamat para niyo. At ikaw naman nakauhiwit.
Okay kayo. Salamat, Pongkling. Okay, nanan mayo ken salamat papansi, Bernonoy. Grabe mga grabe, viewers sa Facebook ko. No, ano naman, Oh. ikawanyo nga to, ano naman itong ligan, ano naman ko. Last year, ari ka. Ari ka man. Oh. Kay, no, isa to, isama lang. Ah. Ang akong mga namyawon o na yung mga Sige. sa akong anyugaran, Oo. sa ispanan sa sulitan nalat, Aha. sa salyaw, sa main baranggays, Aha. sa bilog, sa ispanan sa municipality. Aha. Pinakuha ni Mayor Nunyon niya o Gambais. Enik San Miguel. Nabi na nga itong mapikon ng pulis na sa AMPS Aha. na si Police Major Alexander M. Medno Alright. o kinabi na dun sa PAR. Ako sa PAR, sa Bureau of Part Protection, binunod na na unra ang pangunahan ng mga wani isip Andy Umanhay. Mayong sa nakapalengke, sa bularan, Aha. isdaan, gulayan, mayong agad na gasigabog na nan, pati na sa mga sasyap, mutanay ng siyap, kaayo sa motor. Labi na ko kay nila sa may salyaw ay bitoy siyap, na ako katambayan na, ay nunong, kapabulit, mayong akay bitoy, akay tungon na engineer is nila. Kling. Nanan. Alright. Kaya sa amon. Oo. Sa amon. Mayamos mo yun, Noy. Bagong unan. Yan. Kling, sa sulod sang isa ka tuig, last year nga pagkadto mo diri, nakita mo na ang dugay nimo ang ginapangita? Ah. Ita na gen. Nakita mo na? Ita na. Sana all. Sana all. Sana all na lang kita. Nakita mo na, gali. Nakita na, gali. Nakita na. Te, sa pagkakita mo, nang usisa? Kling, gusto na mo ipaila-ila si mo ang amo Ang dalaga. Dalagang Oo. Pilipina. Yan. Ay. Nini B. Gwapa, Kling, no? Gwapa? Wave daw saya. Wave. May, pero Papa Jay, may magic ni si Pong Kling. May magic ba? Sige, Libe. Short lang, Kaya Kling. pa, kaya pa. Pakita sa video, Pakita sa video, Ben. Magic ko. Sige, pakita. Diretso. Paano na? Paano, maano ng taklo? Anong magic na kayo wala na ang kwan? Todlo? May tundo. Oh. Nabog na. Tabog na. Coronavirus. Nabog naman. Ano na? Alright. 1, 2. 3. Wala ang nagtabog na ang sakit. Ang taklog, nagtabog. Pero Kling, magkuhan ka, ano ginagamit mo? Siyempre, magkaon. Magkaon. Ano? Kutsara, tinidor. Kutsara. Estek. Kamot gyapon. Kamot niya po. Okay kayo. Sige, Kling, kay among oras gamay na lang kayo. Salamat. May message ka para sa brigada? Last na lang. O may anak umisin sa brigada. Sa tanan, sa panahon, nasaksihan ng tanan, sa palibot, sa aton, mga wasdom niya paabot. Nanimakita ninyo, mamatian sa brigada, Unanan FM. Extra. Nga kamo, nga mamatuon, manipayon asait, upon sa inyong augmaon. Yeah! Ini ang inyong minahal, Pongkling William. Salamat pong Kling. Sa mga winners na to, claim na yung premium doon sa Brigada pwede News i-claim. FM. Salamat, ka, Brigada. Pong. Salamat ka, Brigada. Salamat sa kumati. Ako yung Papa J. Glitter sa mga tanod, tanod, boy, nonoy. 95.7 Brigada News FM, the Music and News Authority. Tama, no?